objective na kayo mga lugi o kaya manakit ang kumbagya, pero first and foremost po Kenny, delivery ng services kare consuming public. Huling ila po rin talagang kakatamong members din, ilang patrons na po din, at ilan po talagang patuloy. Huwag nang pula niya, huwag nang lahat. O tanong ka rin magreklamo ngayon sobrang anong gatas niya ni Sigelio. Una kasi inang ko kasi, yung kitang maliit, yung bukid, dating babayaran na 8,000, 7,000. Ngayon ka no 12, pareho yan mo rin yung konsumo na kitang aircon, ang kore kasulun, naman yung dagdagan. Bakit bang biglang mitas kayo? Ngayon po mas mitas siya po ngayon, konsumo na rin consumer. Bakit? Ulipin kayong panahon, mapaliya po yung panahon, kaya ba't po itang generation, tapong kareta pong supplier tamo, mitas siya naman po yung rate na. At baluta naman po pati mapaling panahon na kaya lang rin ating cooling system. Kaya pong ating rare, ating air conditioning unit, kaya pong ating motors. Regular naman din. Opo, Ulit mas- sabihin, aliwaya ba yung pamagamit mong kuryente pagka mapare? Nalalakas ba yung ugot ng kuryente? Yes ma'am, opo. Ating mo po yung aircon, yung air conditioning unit. Tayo ang buha papansin, pero yung aircon kasi automatic na po rin. Potang marimlanin yung lugar eh. Ngayon po, pag siya mapali po talaga yung panahon. Kaya tayo papansin, imbes na mag-obrahin 4 oras, kasi namuha mo yung oras mamandar ng motor na. Makanyan muna mo po Bakit pila kayo panahon? Opo. Pila kayo sali? Opo, kasi po mag-automatic na po rin. Dapat yan, explain nyo kami consumer nyo kasi kakalorok martis lang po, nakamurin yung mga aircon, nakamurin yung mga ventilador. Anak ko karakalapaw yung matumi kakanuon, yung mga matela, mga kayatak nila. Kasi kuryente na, matas ka no. Matas yung daw ay gano'n, ay salib na mag-ventilador lang yung mag-aircon lang. Alin na lang, ipapawas na rin bubulot. Kung na kayo kanumonya, magasmala. Ang titay maliyari. O naku, nung ngayon mo babayaran din kayo kuryente, nga mabisang mag-aircon pinakakulpuka. Kasi 12,000 naman, hindi niya pa buling bayaran. Hindi sa ganda po, mag-average kayo. Sige po, mas masanting po, actual na experience, saan kayo ba't actual yung kung pakipatan? Sige po. Isang Agustin po, sungiralim mo, kaya masaya. Sa burira po, banabanwa, dan pugya, unin niyang may pagkagayin ka, malaki talaga ng pamanasan. Ini po, kung sakali may reading na, yung basa ng netro ng meter reader, kita po nga man yung mapanyaring tutuya at inaman pong history of consumption. So, kita pong history, database na rin, i-average na po. Nung sakali mo po, meron na yung basa, pulingin dano, paruminggo na, minggo, naman po puring madileya, yung tama masaming din. Kaya katapuntutok yung bulang kanya. Nung ala na yung dano, basa niya yung actual, nung nana mo punta kitang actual ka rin, yan naman po yung mag-refer. I-adjust na yung system. Adjust niya po yung system. Imasakit po kasi hindi rin ngayon, rin po kaya katamong power plant, private lang po. Panita po, government lang, yan pin-privatize na lang. So, rin kooperatiba, obligado pong bayaran din itang konsumo. Atin lang pa po nga man screw account. Kumbaga, makapondo laretang perang dapat pamayad karela in advance. Opo, bala mo ban. Kaya kami pong kooperatiba, yung problema minsan yan. Kanya pinabigay Kenny ating gobernador, ating kayong congressman, inanggang batas o inanggang polisyada pwedeng amendahan. Naman buri na sabihan, sinabi na kayo, magkasakit na kayo, sige kayo pamurisigi. Kanya sinabi ko kang Agnes de Banadera, ano lang karakalang problema, ano lang kareklamo, biras na ba ka, ali, naman bubulat, naman magsalita. At di kanya na ako, hindi din problema mi, nanunggawan mo kanyan. Payawos ko nga, solban kayong problema mo go. Puri mo sabihin, ating palang paralan. Kanya sinabi ko kayo, ilan-ladjuman mo ka rin, o magkasakit, nanong dapat na media, masaot ka rin po, guys, matapos. Nung ngayon magkapagsalita, ako magsalita tunggal-tunggal kaya, para kayo pamano, para kayo. Kaya mo, di na nyo kumumistahan, nano nga
naman kayo problema.